Ayan, secretary ni Anthony, Miguel shout out. Ayan. Secretary ni Anthony, ayan, ka-open ko lang lalams. You are my first viewers. Ayan. Alalay, 836, hello host. Ayan, Miguel shout out. Alalay, ayan. Thank you for coming. Ayan. Ad moderator. Ayan, Alita Migalab, shout out, Alita, ayan. Thank you for coming, lalabs, ayan. Ayan, meron na kayong mga jacket dyan. Alita, you have no jacket, ayan. Nakadikitan kita kay kay Madam Kumbate, ayan. Sinday Kumbate, ayan. Salamat, ayan, walang anuman po, ayan, Wakar. Migalab, shout out, Wakar, ayan. Thank you for coming, Wakar. Ayan. How are you? I am good, lalabs. Ayan. How are you to Wakar? Ayan. Hello everyone. Ayan. Maraming salamat naman dyan. Naayos ko pa kasi ka-open ko lang. Alalay A36. Ayan. Nagbaba na ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Fine, ayan. Thank you for coming. Give me thumbs up, Wakar. Down of my video, there is a hand like this. Click that one, Wakar, then give me thumbs up. Ayan. Alalay. Alalay 1, ayan. 836, okay po, ayan. Ayan, 3 million in the house. Nagalab shout out. Secretary ni Anthony, ayan. Secretary ni Anthony. What? Please tell what's the story of them big puppies. What's the big puppies? What do you mean? Big puppies? Big puppies? I have cat. Puppies. You send wrong, Wakar. Ayan, top secret. Ayan, top secret. Tamsak. Galab shout out, top secret. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Simple vlog dan from Alalay. Ayan. Simple vlog. Ayan. Dan sa'yo si Alalay. Pabalikan na lang. Vegas, tuslok sa magandang host. Ayan. Migalab shout out. Vegas 21. Ayan. Thank you so much naman dyan, lalab, sa patusok mo eh. You tell. Ayan. What I will tell, Wakar. Ayan. Patamsak sa premiere. Ayan. Ayan. Huway ma, Migalab shout out. Huway ma. Ayan. Huway malalabs. Migalab shout out. Ayan. Bikula ng Oregon. Nagawa ng bahay. Ayan. Patamsak sa premiere from Vegas. Ayan. Ganda ng chick sana. All mamula-mula. Kasi lalabs yung makeup ko nung nasa work ako, hindi ko na tinatanggal. Ayan. Mamaya na ako magtatanggal pag ako'y marutulog na. Ayan. Tamsak host from Huway ma. Ayan. Salamat naman sa patanto. Hindi mo nakatali pa yung buko ng matinanggal. Yan, Vegas 21 mix vlog. Uy, plastic. Ha ha ha. Uy. Top secret. Ha ha. Baliw. Uy. Tap, bakit di ba maganda si Hoss? Hoy. Fit Life 50. Hello, Migalab shout out. Fit Life.
at 50. Ayan. Fit Life, mega love shout out. Fit Life, thank you for coming, lalams. Ayan, mega love shout out to you, Fit Life. Ayan. Megas 21 Mix Vlogs, rate mo muna. Ayan. Maganda kaya si Ostap, andyan nga jowa niya sa tabi niya eh. Oy, Vegas, ano yan? Marites? Ba't nakita mo na yung jowa ko? Anong bigat? Ayan, may kagagay. Ayan, Huway ma-vlog. Ayan. May baba ng bahay. Batang Sandstorm Dan from Alalay 1. Ayan. Huway ma. Alalay 836. Ayan. Fit Life up 50. Ayan, up 50. Marites, ha. Ayan. Marites. O, saan dito rin jowa ko? Iwalaan mo kung sino. Sino ba? Sino ba yung jowa mo dyan? Si Huway ma. Sino ba yung kanina nagsabing plastic? Top Secret Vegas 21 vlog, nagsukli ka na ba sa kabila? Ha. Alalay OTW from Huway ma. Ayan. Vegas 21, ayan. Vegas 21, sino ba yung unang pumasok kanina? Secretary ni Anthony, si Alalay. Ayan. Si Alalay muna tayo. Siya ang unang pumasok kanina. Nasaan na yung bahay mo, Alalay? Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Alalay, nasaan yung bahay mo ba? Alalay. Ayan. Ayan, the only channel. Mega love shout out. Hi. Ayan. Yan ang gising pa yung kapitbahay ko. Junaski Dan. Ayan. Sige, Alalay. Babalikan kanya ni Junaski. Babalikan kanya ni Junaski. Alalay. Nasaan na yung bahay mo, Alalay? Yun na ba yung bahay mo? Yan, Madam Vegas susunod. Padikit, ayan. Iwan Bakas from the only channel. Top Secret, stalker ka, half-board ka. Ano yung Top Secret? Kaya nga siya Top Secret eh. Sino yung nagdan kay Junaski? Si Alalay. Ayan. Alalay, si Junaski ay naka-main. Ayan. Dinikit mo ba yung main mo sa kanya? Ayan. Tamsakdan po, host pa-join po again. Ayan. Sige lang, Michael Arts. Nag-love shoutout naman dyan, Michael Arts. Ayan. Vegas 21 vlogs, iniwan mo ko kabila, gaga ka. Kaya sinindan mo naman siya, Top Secret. Ayan. Hello po everyone. Hello po everyone. Ayan. Alalay, Dan Pulpak, thanks from Vegas. Ayan. Sinindan katuloy ni Top Secret. Paano mo nalaman Top Secret na nandito si Vegas, ha? Alalay Dan, salamat from Huway ma. Ayan. Annalyn Galdes, mag-love shout out. Ayan. Annalyn, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak, salamat sa patamsak. Ayan. Vegas 21 vlog, stock me sa'yo for real. Ayan. Hala, andun ako, Top. Nakabag ako sa lapi, gaga ka din eh. Parang magkakilala kayo, ha, Top Secret. Gaga ka daw, ano? Gaga ka daw, Top Secret.
Jogging muna kung standby ko si Pico sa LS mo yan. Sige lang huwag mo, mag-ingat ka sa pag-jogging mo. Kasi umaga na pala dyan sa Pinas 1. 5:24 ng umaga na dyan ayan. Ayan, Vegas in Top Secret, ayan. Magkakilala ba kayo, ayan. Oh my, magkakilala kami. Yan, host almost 2 years na. Kaya pala eh. Kasi galing siya sa kabila tapos sinundan ka rin niya. I used to date hair host, binastid ko lang. Binastid mo pala si Vegas ah. Napido niyaw. Si ano ba si Top Secret ba ay lalaki? Meow meow top ha ha ha. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May love shout out 8 million. Ayan. Buti na lang gising pa yung kapitbahay ko. Si walang nasabing iba, meow meow, ik ik pambata. Ewan ko kung lalaki yan. Hoy Reno, tansak gwapuan na host. Ayan. May dala ka na namang talong Reno ha. Reno, may galab shout out. Reno opo sa ayan. With life at 50, ayan. How are you fit? Ayan. Reno opo sa nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, 10 million in the house, may galab shout out. 10 million, ayan. Ayan, palablab yung nakapin mga lalads. Nakakalimutan na natin yung nakapin. Para sa'yo yan. Para sa'yo yung talong, ayan. Ang laki naman ng talong yan, Reno, ayan. Ayan, Denver channel, may galab shout out host. Kumusta ka na, Denver? Baka inaantok ka na naman, ayan. Dansa nakapin host full pack, ayan. Alalay, punta nga ako sa bahay ni Alalay. Ayan, Alalay, si ano pala to, si Akrim pala to, uy. Akrim Alalams, ayan. Ayan, Akrima, Jeddah. 1 minute lang to, ayan, Akrima, sa bahay mo ako. Ayan, Akrima, oh. Panood ko yung video mo, Akrima. Jeddah, nasa Jeddah, ayan. 474. Oo, ayan. Vegas OTW from Reno, ayan. Alalay, salamat, ayan. Oo, ayan, antok na naman to si Nilmar, ayan. Salamat, host, ayan. Si Nilmar lagi na lang itong inaantok. Full pack Vegas, ayan. Lagi may kasamang talong to si Reno, ayan, no. Wala pa yung isa, host, ayan, hintayin natin, ayan. Dagdag WH host, oh. Oo, lalams, ayan. Ang ikli naman, 1 minute lang. 1 minute lang yun, ano. Akrima. Tingin pa tayo ng isang video mo na yung matagal-tagal. Ayan yung ano ba to? Wala pang 1 minuto yung mga video mo. Si Mr. M, ayan. Sino ba si Mr. M? Ayan. Hintayin natin baka pumunta si Mr. M, ayan. Dan na po ako sa'yo, Sir Reno. Thanks from Vegas. Ayan. Ayan, Reno. Dan na si Vegas sa'yo, Reno. Ayan.
Ayan, Reno nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Akrima, bigyan kita ng 2, Akrima. Ayan. Pinapanood ko yung video mo pa. Ba't may harang na to? Di ka pa nga muna. Ayan. Vegas. Ayan, may palablab si Reno kay Vegas. Dan sa nakapin alalay. Ayan. From Denver channel. Ayan. Ayan, Akrima, nasa bahay mo ako. Mas Rider, may galab shout out. Ayan, nandyan na si Emo. Si Mr. M. Ayan, nasa bahay mo ako, alalay. Hindi kita ng 2. Ayan. Good morning from Mas Rider. Ayan. Full pack sa nakapinhos from Reno. Ayan. LC Vlog, may galab shout out. Tamsak Danhos. Ayan. Vegas 21 Vlog, yan ang napapala mo. Ayan. From Top Secret. Ayan. Ayan, Oime, may galab shout out. Oime. Ayan, nasa bahay mo pa rin ako, alalay. Yan kita ng 2. Top Secret, ha ha ha. Ayan, natawa tuloy siya. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia. Ayan. LC Vlog. Ayan. Si LC Vlog nagbaba ng bahay. Oimi nagbaba ng bahay. LC Vlog, dan please. Ayan. Ayan, LC, dan na sa'yo si Oime. Denver, dan na sa adobong pusit mo, di masarap, matabang, joke. Ay, Reno, bad ka. Natikman mo ba, Reno? Denver, hindi rin masarap yung adobong pusit mo, matabang. Ikaw ba, Reno, marunong ka bang magluto? Ayan. Ayan, palamlam naman yung aking member na binababa ni Nightbot. Ayan, si Jonaski. Manuklik ako host. Ayan, sige lang, manuklik ka lang. Ayan, Denver channel, dan from Vegas 21. Ayan, ayan, Denver, dan na si Vegas. Pabalikan na lang lalams. Ayan. Nang okuray ka pa rin, upo sa hindi mo nga natikman. Mapangasar yan si Reno eh. Hindi nga ata yung marunong magluto eh. Dan nakapin from LC Vlog. Ayan. Yan, Akrima, alalay, pabalikan si LC dan sa'yo. Ayan. Gusto nila host lutong langit pa. Ay, Reno. Ano na naman yan, kaaga-aga eh. Lutong langit daw mga lalays. Reno, musta na gawa ng bahay? Premiere, sige, punta na tayo kay Vegas. Pangalawa. Tapusin ko muna si Akrima, isa na lang. Hindi ko pala ako tapos dito. Ayan, Akrima, 2 yung binigay ko sa'yo ha. Ayan. Pinapanood ko pa para dikit. Punta na tayo kay Vegas. Ayan. Yan mga lalabs, dikitan na yung pangalawa. Yung yung nakapin, 2 na lang pala. Ayan, 78. 2 na lang. Yan, isa na lang sa nakapin mga lalabs. Sige na, para magpunta na tayo kay Vegas. Ayan. Sa gabi't araw. Yan, isa na lang sa nakapin mga lalabs. Oy, Reno, dikitan mo na yung nakapin. Ayan. Bigyan mo na yan ng banana, Reno. Ilsidan na sa kubo mo. Pangit naman eh. Joke lang. Oy, Reno. Baka gusto mong mabugbog ka dyan. Bugbugin ka yan ni Elsie. Yan, punta na tayo kay Ayan, alalay. Ilan na ba yun yung mo? Isa na lang sa nakapin mga lalas para punta tayo kay Vegas. Ayan.
Isa na lang sa nakapin mga lalabs. Ano na. Ito si Reno, mabugbog to ng mga ano dyan, kasama niya. Oily Anasi Dan from LC Vlog. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalabs para tayo makapin na ng iba. Ayan. Dan tamsak sa premier mo, Vegas, dating dikit. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalabs. Isa na lang. Ayan. Para tayo makatapos na. Ayan. Ay, natatanaw. Ayan. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Para makapunta na tayo kay Vegas. Robert Akisuki, migalab shout out. Robert, thank you for coming lalabs. Ayan. Migalab shout out to you. Ayan. Robert Akisuki. Ayan. How are you, Robert? Ayan. Robert lalabs, thank you for coming. Hi, ayan. Sige, bayan ko yung nakapin ng isa. Baka masagasaan sa video niya. Joke. Thanks Denver Channel from Vegas. Ayan. Bugbugin nyo nga to si Reno, mapang-asar yung mga lalabs. Ayan. Ayan, nag-18 na siya. Si Akrima. Ayan, Akrima, ako na yung nagbigay sa'yo. Bigyan na ng 3. Ayan, punta na tayo kay Vegas para matamsakan yung kanyang premiere. Ayan. Si Reno, ang laki-laki na ng bahay niyan. Ayan. Kahit di ata ito ng babanana, malaki talaga yung bahay ni Reno. Ayan. Biyahero, nagalab shout out. Ayan. Biyahero, nagalab shout out sa'yo. Ayan. Yung aking dyan, supporters na, ayan. Si Robert Akisuki. Ayan. Thank you for coming lalab. Si Robert. Ayan. Dan na +1, ayan, from Reno Pusa, ayan. Ayan, meron ng alagad si Reno. Dati sabi mo nag-iisa lang yan, ayan. Ayan, Reno nagbawa ng kanyang bahay, si Reno, ayan. Ako nakadikit, nakapapaan na ako kay Vegas, tamsak. LC Vlog, nababa ng kanyang bahay. LC, ayan. Lagi itong may premiere si ayan, tamsak, Vegas. Lagi siyang may premiere si Vegas. Napakasipag gumawa ng premiere, ayan. Ayan, Reno, nagbaba ng kanyang bahay. Reno, ayan. Ayan, tamsak. Tamsak Vegas, pangalawang tamsak. Ayan, pang 20. Thanks, host. Ayan. Dati naman akong dikit sa'yo. Ay, shit. Ano ba itong nagawa ko? Ano yung nag-comment ako mag-isa? Oh my God. Anong ginagawa ko? Malayo na comment ko and dinalat ko tuloy. Dapat kay Vegas yun eh.
Nagkamali ako, Reno. Ay. Nagkamali lang kay Reno. Ikaw naman, Reno. Nagkamali nga ako. Ayan. Ayan, o, pa-comment sa inyo. Upload video ko. Sige, pupunta ako sa bahay mo, Reno. Vegas dan kanina, Vegas. Ayan. Sige, Reno, pupunta ako sa bahay mo. Yeah, boom, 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 boom. Ayan, LC Vlog dan na po from Vegas. Thanks, Alalay from Vegas. Ayan. GRTV buhay mo, tumigalang shout out. Harang po. Ayan. Punta ko kay Reno. May bagong upload pala si Reno. Ayan, Reno. Wow, Toronto Snow. Ayan, Reno. Ha? Ikaw pala tong naka-suot ng ano, malakasang damit pang malakasan. Ayun. Ayan, Reno, ilang minutes ba to? 5 minutes, tapusin ko. Ayan. Mas palitan mo na nakapin, naglalagas ako na. Oh. Sige. Punta mo tayo kay Reno. Sino ba yung unang pumasok? Naglalagas pala si ano. Naglalagas pala si Vegas. Ayan. Baka madami kang na banana kanina. Ayan. Ayan, Reno. Wow, napaka-amaze naman nito, Reno. Pwede ba itong panglagay sa halo-halo? Reno? Pwede ba itong panghalo-halo o hindi pwede? Madumi. Ito 2 times ko rin para mabilis matapos. Ayan. 2 times. Ayan, 2 times Reno. Ayan, Reno, dinikit ko yan. Si Bicola ng Oragon. Yung aking second account. Ako yan, ayan. Sa akin sana bulbul ko na lang malagas lahat dahil nakapagod na mag-shave lang. Baka yung bulbul mo frozen na. Ano? Frozen na, Reno. Na frozen dahil sa ano, sa yellow. Ayan. Ayan, grabing niebe, oy. Grabing snow, ayan. Halo-halo pwede. Hindi ito madumi, Reno. Ayan, palamlam naman yung aking member na si Kino, mga lalams. Ayan. O, TWC na kapin. Ayan, kay Reno. Ayan. LC Vlog, nagluma ng bahay. Ayan. Nani Selva, may galab shout out. Ayan. Ayan, palablab yun ng kapin, mga lalas. Toronto Snow. OMA. Ayan. Nani Selva. Ayan, Reno. Tapos ko na yung 5 minutes mo. Ayan. 2 times ko siya para mabilis matapos. Ayan, Nani Selva, nagbaba ng biyahay. Padikit po, please. From Biyahero, ayan. Ayan, Reno, meron pang harang lalabs, Reno. Tapusin ko tong harang mo para sa WH, ayan. $11.5K ang bahay ni Reno, ayan. Napakalaki na, oy. Reno po sa Tamsak WH dating deket. Ayan, from GRTV Buhay Moto. Ayan, palablab naman yung aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan, Alalay. Ayan, GRTV Moto Vlog dan from Alalay. Ayan, ayan, Alalay, nagbaba ng bahay.
GRTV link, ayan. Ayan, GRTV, magbaba ka daw ng link mo from Reno, ayan. Ayan, Reno, yung harang, tinatapos ko pa, Reno, ayan. Pero natapos ko na yung video mo. Yung harang na lang. Ayan yung harang mo, Reno, hindi pa tapos. Nalalayo, TW, ayan. From GRTV Buhay Moto, ayan. Kusin ko tumatagal pa, oy, ayan. May 33 seconds na lang sa iyong harang. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay, oy, may. Oy, may lalabs, ayan. Huwag kalimutang tamsakan siyos mga lalabs, ayan. Ay, malapit na 10 seconds na lang, Reno, ayan. Nagbaba na naman ang talong si Reno, ayan. Ayan, ay naku, Reno, may harang na naman, uy. Ayan, Reno, oh. May harang uli. May harang uli, Reno, ayan, pangalawang harang. Biyahero, ayan. Padikit po please from Biyahero, ayan. Natin yung bahay ni Biyahero kung malaki na ba to. Ayan si Biyahero, malaki yung bahay, ayan. Ayan, stopping by showing you some real love from New York City. Ayan, People World Other Gaming, mga love shout out Pepa. Ayan, GRTV Buhay Moto Pulpak Dan from LC. Ayan, oy, may nagbaba ng bay. How is everything? How is everything? Everything is under control. Ayan, Alalay One Dan, ayan. W8 sa bahay mo from GRTV, ayan. Barista Miguel Love shout out, ayan. Barista Piltamsak support lalabs, ayan. Wala kang LS? Barista, ayan. Barista lalab, salamat sa support dyan, ayan. GRTV Buhay Moto Vlog, ayan. Nagba ng bahay. People World, nagba ng bahay, ayan. LC Vlog, OTW, ayan. From GRTV. How is everything? Ayan. Everything is good, ayan. Love your smile and vibes, ayan. Thank you so much, People World Other Gaming, ayan. Palablab naman po sa new short, ayan. Uli, ayan. Ayan, wala morning kasi ako tomorrow, kaya pala, ayan. Hi everyone, all real love from New York City, ayan. People World, thank you so much, ayan. Bukas may iles ako, ayan. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ang daming pera ni sino ba yun yung binuksan ko? Yan, barista, sinundan mo naman ako. Hintayin mo ko sa bahay mo. Puntahan kita bagong ligo ako. Hoy, Reno. Yan, barista, bagong ligo lang si Reno. Dan sa nakapinan from Alalay, ayan. Reno, ayan, nagbawa ng bahay. Alalay, nagbawa ng bahay.
Reno po sa Mega Love Shop. Bagong ligo daw si Reno. So ito si Reno. Corona babay na oy, ayan. Ayan, palablab yung nakapin mga lalabs, si Barista Perli, ayan. Dikitan yan mga lalabs, ayan. Tamsak lalabs. Ayan, 12 million in the house. May shout out. Ayan. Reno Oposa. Ayan. LC Vlog dan na din sa'yo. 2 minuto WH. Ayan. From GRTV Buhay Moto. Ayan. Barista, pasalubong ko sa'yo dahil special ka sa akin ito. Hoy. Barista, ano yan? Special daw ikaw kay Reno. Ayan. LC Vlog dan nakapin from LC Vlog. Ayan. Buhay mo ito ng iba ng bahay. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia mga lalabs. Yung binababa ni Nightbot. Ayan. Salamat sa paping lalabs. Walang ano man. Ayan. Inaasar ka niya ni Reno. Ayan. Ayan si Barista kinikilig na oh. People World Dan from Oime. Ayan. Ayan, Barista Lalabs, kinikilig ka daw kay Reno. Ayan. Ayan, patawa-tawa lang si ano. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightbot. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Palablab yung nakapin mga lalabs. Ayan. May bago akong gawa lalabs na ano na dalawa, bindikit ko sa'yo Barista. Ayan. Later Barista, ispadahan tayo. Ayos lang sa akin. Hoy, Reno, ano yan? Baka gusto mong pasabungin ka ni Barista. Ayan. Ayan, lalabs, bigyan kita ng dalawa. Bagong gawa. Bagong gawa. Ayan. Ayan. GRTV Buhay Moto TW from Barista. Ayan. Gusto ko yan, host. Pasalubungan ko rin siya. Ayan. Hindi siya kumakain ng talong na ano, malaki oy. Reno. Oy, may anasi. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Reno, nagbaba ng bahay. Gusto mo pasabugin ka ni ano, Barista. Ayan. Hindi mo mahilig ka sa kape, Reno. Ayan. Mahilig ka sa kape, di ba? Ayan. Si Barista, ayan, magaling maggawa ng kape. Ang galing niya gumagawa ng kape, oh.
I love coffee, ayan. Please Mapel, ayan. Yan naman siya, nangungulit na naman siya. Yes, Oimi, just wait, ayan. Yun nga, ibuhay na ako sa kanya ayan. Barista, ayan, buhay na daw sa sayo sa kape mo, ayan. Di na tuloy sumagot si barista. Ayan, palablab naman si Bicolan ng Oragon mga lalabs, ayan. Salamat at barista from DRTV, ayan. Sandal nga saglit, oy. Love, mega love, shout out, love, ayan. Tamsak host. Salamat sa patamsak dyan, love, ayan. Oy, may nagbawa ng bahay, ayan. OTW sa nakaping from love, ayan. Michael Arch, ayan. Mega love, shout out, ayan. Rino nagbawa ng bahay, Rino, ayan. Andal nga ako saglit ay nangalay. GRTV, buhay mo to done with you, Paul Pak. Pasukli po please, ayan. From Michael Arts. Ayan, GRTV, buhay mo to, pabalikan si Michael Arts. Dan na sa'yo, lalabs. Ayan, oy, may anasi, dan to you. Ayan, from GRTV, buhay mo to. Ayan, ayan, oy, may connect to GRTV, buhay mo to. Ayan. Ayan, harang. Salamat po sa parang dyan, GRTV. Ayan. Layla, layla, layla. Ayan, lalabarista, may ito ng dalawa lalabs. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan. Love, maraming salamat. From Barista Pelye. Ayan. GRTV dan toyo, syukran kitir. From Oime. Ayan. LC Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Dan harang from GR Moto, ayan, GRTV, ayan. Salamat sa paharang dyan, ayan. Ayan, love, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak Premier. Hirapan. Ayan. May premier daw si Love. Tingnan natin yung kanyang bahay.
Welcome barista from love. Ayan, love done to you. Syukran Kitir from Oime. Ayan. Galing mong gumawa ng kape, lalabs. Ayan. Oime Anasi salam from barista Pelye. Ayan. Si Hana Vlog pala to, ayan. Si Love. Thank you, Oy, may anasi dan to you, my friend, from GRTV Buhay mo to, ayan. Yan mga lalas palablab naman yung aking member na si Bia, eh. Ayan, Lady Fatty, 03 Tamsak Host. Ayan, may love shoutout, Lady Fatty. Ayan. May jacket ka na, Lady Fatty. Ayan. Barista, ayan. From Oime. Bia Pick and Mix Vlog Tamsak Dan na, ayan. Thank you so much, GRTV. Ayan. FW. 13 tamsak ulit ho. Salamat sa patamsak. Ayan. FW. Ano. Thank you so much. FW. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Katarakis Vlog. Migalab shout out. Katarakis. Ayan. Pasukli sa nakapin. Ayan. Katarakis din na si barista sa'yo. Ayan. Ay, mali. Ayan, lalabarista dan si Katarakis, pabalikan na lang eh. Tamsak ulit host, ayan. OFW lady, nagalab shout out. Ayan para si OFW lady, oh. Hello host from Bella Dona Kabatay, ayan. Bella Dona, ayan. Nagalab shout out sa'yo, lalabs. Hello host, ayan. Migalab shout out from OFW lady, ayan. Katarakis sa OTW from barista, ayan. OFW detail available, ayan. Ayan, barista dan from Oime, ayan. Dan tamsak, salamat sa patamsak dyan, Bella, ayan. Ayan, oy, may ana si Syukran Kitir from Barista. Ayan. Ayan, OFW lady, makipagpalitan niya kay barista, baka may 10 yan. Ayan. Ayan, lalas, baka may 10 ka. Ayan, si FW lady. Katarakis Vlog. WH dan sa bahay mo from GRTV Buhay mo to. Ayan. Katarakis, ayan. Ayan, 10 million in the house. Migalab shout out mga lalabs, ayan. Ayan, OFW lady nagbuwa ng kanyang bahay, ayan. OFW, baka gusto mo kami share ng tin mo. 2 lang meron ako, ayan. Bella Donna, ayan.
LC, nandyan ka pa, LC? Ayan. Nata si LC. LC, nandyan ka pa, LC? Ayan, nagbaba na nga si LC. Ayan, punta naman tayo kay LC, mga lalabs. Ayan. Kanina pa to si LC. Ayan. Baba muna kita, lalabs. Barista. Ayan. Ayan, mga lalabs. Palablab yung nakapin. LC. Ayan. Punta ko sa bahay mo, LC. Malapit na matapos ang kubo. Lailungaw TV. Ayan. LC Vlog. Hello po, old friend. Pabisita naman please ulit. Beka naman please. From Michael R. Tambay ako sa isang alagad ko. Ayan. Sige lang, lalab. Salamat. Ayan. 11 minutes. Lailingaw. Ayan. Sa bahay mo ako, Lailingaw. Ayan. Lailingaw. Sa bahay mo ako. Ayan. Ayan, Lailingaw, nasa bahay mo ako. Tapusin ko to, ayan, 2 times ko siya para mabilis. Muli ka pa muna, LC. Ayan. Ayan, LC. Pinapanood ko yung ano mo, yung video mo. Ayan. 2 times ko para mabilis matapos. Ayan. Tambay ko sa isang alagad ko. Salamat dyan. Barista naman dyan, lalabs. Ayan. Ada Crab, big love shout out. Ayan. Tamsak, salamat sa patamsak dyan, Ada Crab. Ayan. Ayan, Bicolan ng Oragon nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak naman si Bicolan ng Oragon, mga lalas. Palablab na din. Ayan. Oime Anasi. Ayan, nagbaba ng bahay si Oime. Ayan. Lani Torres Dan po. Ayan. WS din sa'yo from GRTV o Buhay Moto. Ayan. Ayan, Lailingaw TV. Ayan. Nasa bahay mo ako, Lailingaw or LC Vlog. Ayan. Malaki na rin yung bahay mo. Ayan. Letter. Michael Arts, full pack dan from LC Vlog. Ayan. Michael Arts, pabalikan na lang si LC. Ayan. Ayan, malapit na akong matapos sa'yo, LC Vlog. Ayan. Ginawa kong times 2 yung aking pag-play para mabilis. Ayan. Ayan, Oime, nagbaba ng kanyang bahay. Oime, ayan. Sandal nga saglit. Ayan, GRTV dan sa'yo. Ayan, from Ada Crab. Ayan. GRTV, pabalikan na lang si Ada Crab, dan na sa'yo. Tamsak host from Love. Ayan.
Salamat sa patamsak dyan, love. Ayan. Ada Crab na gawa ng kanyang bahay. Ayan, si Ada Crab. Ada Crab OTW from GRTV Buhay Moto. Tamsak premiere. Ayan. May premiere ba si love? Sige lala, dikitan mo muna yung si LC. Love Sukli dan from LC Vlog. Ada Crab OTW from GRTV Buhay Moto. Ayan. Ada Crab OTW from Love. Ayan. Ayan, LC Vlog, malapit na akong matapos sa 11 minutes mong video. Ayan, 11 minutes and 40 seconds. Ayan, tinapos ko siya lalabs. Ayan, malapit nang matapos, kunting-kunti na lang. Ayan, ang bilis niya mga lalabs. Kung kayo magpi-play ng video, gawin yung 2 times para mabilis. Ayan. Ayan, patapos na siya. Tapos na siya LC. Ayan, 2 minutes na lang LC. Ayan, done na yung video mo LC. Ayan, na full watch ko siya. Ada Dan from GRTV. Ayan, Dan OFW 12 from Ada Crab. Ayan, Ada Crab nagbawa ng bahay. Ayan, yun pala naman yung aking member na si Kayla mga lalabs. Ayan, yung binababa ni Nightboot. O yun, may nagbawa ng bahay. Ayan, o may nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Love. Ayan, Ada Crab Dan from Love. Ada Crab Dan from LC Vlog. Ayan. JR Moto Vlog, nandyan ka pa ba? Ayan, GRTV. Ayan, yung bahay mo GRTV. Kaya Ada Crab ba? Patingnan ng bahay niya. Ada Crab. Ayan, nakatago pala yung bahay niya.
Sino ba yun? Ada Crab, ano yung bahay na binamba mo? Parang kakaiba. Snake Attraction Season 2, ano yun? Ada Crab. Kamali ba ako? Ano? Ayan, Mary Rose Nation, nag-love shout out, Tamsak Dances, ayan. Salamat sa patamsak po dyan, Madam Mary Rose. Ayan, Mary Rose nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, GR Moto, ayan, Dan Harang uli, ayan. Punta na tayo kay GR Moto, ayan. GR TV Dan please, ayan. From Oime. Alala, apa na? Ayan, GRTV, nasa bahay mo ako, GRTV, ayan. GRTV, ayan. GRTV buhay mo to, ayan. Kay nagbabike, ano ba to, nakamotor ka, ayan. Ayan, ilang minutes to? 6 minutes and 53 seconds. Ayan, tapusin natin to. Ayan. Kawasaki. Ayan. Ayan, 2 times ko to para mabilis. GR Moto, ayan. Sa bahay mo ako. Ayan, nakaplay pa rin yung video mo, GR, ayan. GR Moto. Uy, may ana si Dan, my friend, ayan.
Your premiere, ayan. Your premiere, lalang. Love OTW, ayan. Ayan, GRTV, syukran kitir. Ayan, love OTW from GRTV. Ayan, naka-play pa rin GR yung ano mo. GRTV yung ano mo, video. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia mga lalabs. Ayan, yung binaba ni Nightbot. Ang kulay sa aking mundo. Mera Rose Dan from Love. Ayan, Katarakis. Ayan, pasukli sa nakapin. Ayan, YRTV, pasukli ang si Katarakis Dan sa'yo. Naka-live mix vlog. Naka-live mix vlog. Naka-live. Sino si mix vlog? May naka-live ba na nagbababa dyan? Love, ayan. Sino yan? Ano? Love, naka-live mix vlog. Pangalan lang ba niya yan? Yan, Hana Vlog, WS Dan Kalimbang all na din. Ayan, Bicolana Vlog, mag-love shoutout na alam. Ayan, ayan, Dan na GRTV sa video mo. Ayan, Dan na GRTV, Dan na ako sa video mo. Ayan, LC nagbaba ng bahay. Ayan, Bicolana Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Shipotlan, mag-love shoutout. Shipot na yan. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, Shipot. Ayan. Caesar Adventure Vlog, mag-love shoutout. Ayan. Morning host, tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Caesar. Ayan. Yan pala naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan, yung binababa ni Nightbot. Calbs to, mag-love shoutout. Ayan, Tusok. Calbs to, salamat sa patusok, Calbs. Ayan. May nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Caesar Adventure, ayan, nagbaba ng bahay. Caesar Adventure, ayan. Caesar Adventure, main channel mo yan, ayan. Titingnan ko, Caesar, kung nakadikit ako sa'yo. Calbs to Ting host, ayan.
Bicolana Vlog dan from Love, ayan. Caesar, malit pa pala yung bahay nito, ayan. Ni Caesar, sige tapusin lang natin si GRTV, ayan. Dikitan mo muna si GRTV, Caesar, ayan. Dati pala akong dikit sa'yo, Caesar, sa aking main, ayan. Ayan, love. From Bicolanang Vlog, ayan. Ayan, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Tapos na kayo sa nakapin, mga lalas. Punta tayo kay Caesar, ayan. Malit pa yung kanyang bahay. Tapos na kayo sa nakapin, mga lalas. Ayan, Romalyn Migalab, shout out. Ayan, Romalyn Ratela, ayan. Bicolana Vlog dan, ayan. From GRTV. Romalyn nagbaba ng kanyang bahay. Oimi nagbaba ng bahay, ayan. GRTV buhay mo to dan. Pasokli na lang from Shipotland, ayan. Labdan na sa'yo from Bicolana, ayan. Oimi, ayan. Caesar, na sana yung bahay mo? Uy, umakyat na pala. Nandyan ka pa ba, Caesar, o wala na? Dan sa nakapin, ayan. Nandyan pala si Ayan, Caesar, huwag ka na magbawa ng bahay, lalabs, nakapin ka na, ayan. FW Lady, ayan, may love shout out, lalabs, ayan. Oy, may nagbawa ng bahay, ayan. Albs 2 nagbawa ng bahay, ayan. Then available from OFW Lady, ayan. Kung sino may 10 dyan, mga lalabs, ayan. Makipagpalitan na kayo, OFW Lady. Motodan na po sa'yo from Bicolana Vlog, ayan. Yan, moto, pabalikan si Bicolana Vlog dan sa'yo. Ayan, palablav yung nakapin, baby pa yung kanyang bahay, ayan. Ayan, Caesar, nasa bahay mo ako. Caesar Vlog Adventure, Caesar Adventure, ayan. Nga ba nito? Ayan, Caesar, nasa bahay mo ako, ayan. Patamsak sa premier, sige lalabs, wait lang, tapusin natin si Caesar, ayan. Diyan ka lang, FW, pin kita maya, ayan. Ayan, Caesar, nasa bahay mo ako, Caesar, ayan. Ayan yung video mo. Ayan, Caesar, nasa bahay mo ako. Ano to, ilang minutes ba to? Kelly Master. Times 2 natin para mabilis, ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, Caesar, ayan.
Ayan, padikit yung nakapin mga lalaws. Ayan. Ayan, Cesar, bigyan kita ng dalawang banana, Cesar. Salamat ho sa ayan, Cesar Adventure Vlog dan from Shipotland. Ayan. Sige, OTW. Ayan. Balikan din kita 10 from Calves to. Ayan. Ayan, may 10 si OFW lady. Magipagpalitan ka, Calves. Meron siyang shampoo. OFW lady, ayan. Ayan, Bicolana Vlog nagbaba ng bahay. Shipotla nagbaba ng bahay. Ayan. Love, ayan. Cesar Adventure Dan Sukli from Love. Ayan. Ayan, Calves to nagbaba ng bahay. Bicolana Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, palalabi yung aking member mga lalabs na si Bia. Ayan. Opo, host from Calves to. Ayan. Ayan, Calves to Bicolana Vlog Dan sa'yo. Ayan. Cesar Adventure Dan from Oime. Ayan. Ayan, Calves Dan sa premier mo. Pasukli na lang po from Bicolana Vlog. Ayan. Palalab naman yung aking member na si Jonaski. Mga lalaw. Ayan. Cesar Adventure Dan from Romalin. Ayan. Oime nagbaba ng kanyang bahay. Bicolana Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, pinapanood ko pa rin yung yung video mo, Cesar. Naka 10 minutes na ako. Ayan. Ayan, Romalyn Ratela nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Palabab naman yung aking member na si Kino. Ayan. Binababa ni Nightbot mga lalabs. Bicolana nagbaba ng kanyang bahay. Bicolana Vlog. Ayan, Bicolana Dan daw sa'yo si Oime. Ayan. Bicalinda Dan. Bicolana yan. Ayan. Ayan, Cesar, binigyan kita ng dalawa. Ano ka na? 170. $170 ka na, Cesar. Bicolana Dan thanks from Calves to. Ayan. Calves to Calves. Ayan, J Monits, Migalab shoutout po. Tamsak po, host, Migalab shoutout. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, J Monits SV. Ayan. Kumusta ka na po dyan, J Monits? Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan, J Monits SB. Ayan. Mary Rose Nation nagbaba ng bahay. Ayan. Bicolana ng Oracon palablab naman mga lalaws. Ayan. Oy, may nagbaba ng bahay. Calves to. Ayan. Alma Things tusok na sis new. Ayan. Alma Things Migalab shoutout. Ayan. Ayan, Alma, meron ka na pong jacket, Alma. Ayan. Salamat, Mary Rose from Blau. Ayan. Oy, Medan from Bicolana. Ayan. Palablab naman ako mga lalab sa aking member na si Lloyd. Ayan, binamba ni Nightfoot. Ayan, love, nagbaba ng bahay. Bicolana Vlog Dan pasuklit, thanks. From Shipotland. Ayan, Bicolana nagbaba ng kanyang bahay. Bicolana Vlog. Shipotland nagbaba ng bahay. Ayan.
Shout out sa lahat po from Almatings. Ayan. Salamat sa Pantisis. Ayan. Okraki. Ano? Daan-daan lang work mode pa. Ayan. Sige lang, J-Munits Lalabs. Salamat naman dyan. Ayan. Napakasipag naman na J-Munits. Ayan. JRTV Buhay Moto. Ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. 10 sa'yo at tamsak 10 sa premier mo. Salamat. From FW Lady. Ayan. Ayan, Calbs. Sunod kita, Calbs. Meron ka palang premier. Ayan. Doon na tayo kay Calbs para matamsakan yung kanyang premier. Ayan. Mamaya ka na, madam, Wangbu, dating dikit host, Wangbu, ayan. May love shoutout, Wangbu, ayan. Dami sa mix vlog, dan tamsak dating dikit na host, ayan. Salamat sa patamsak, Lalabs. Wangbu, ayan. Meron ka na pong jacket, Wangbu. Salamat naman dyan. Patamsak na lang ako, ayan. Salamat, host, ayan. Okay, ito ko. Big love shout out host from the Mesa Mix Vlog. Ayan. FW Baba from Calbs 2. Ayan. Kalimbang na Lalabs dan from Love. Ayan. Ayan, Calbs, may 10 ka, diba? Dikit mo na sa kayong 10. Ayan. Dikitan mo na si host ng 10. Ayan. Thanks sa'yo. Ayan, Mary Rose nagawa ng bahay. Ayan. Calbs 2, ayan. Tamsak sa premier mo, ayan. Nil Navarro official, ayan. Ayan, magkadikit naman tayo, Calbs. Tamsak na lang. Ayan, love you Ashraf, may galam shout out. Ayan. Sige host, sige na Lalabs Calbs. Ayan. Dikit mo sa akin yung 10, balikan din kita ng 10. Ayan. Mudaing channel, may galam shout out. Love you Ashraf, may galam shout out. Ayan. Sige lang, love you Ashraf, maya-maya lang. Ayan. Doon muna tayo kay Calbs. Ayan. Mudaing channel, Hello Island Ski Vlog, may galam shout out. Ayan. Tamsak 45 from Mudaing channel. Ayan. Bicolana Vlog. Mary Rose dan sa'yo. Pasko kanta mo. Pasukli na lang from Bicolana Vlog. Ayan. Mudaing channel. Ang baba ng bahay. FW saan ka na? Ayan. From Calbs 2. Ayan. OMA nagbaba ng bahay. Ayan. Bicolana Vlog. Calbs OTW from Love You Ashraf. Ayan. Bicolana Vlog ng banang bahay. Ayan. Alma, thanks so much from Mudaing channel. Ayan. Calbs dating dikit. Ayan. From Love You Ashraf. Ayan. Love dan dikit from Shipotland. Ayan. Shipotland ng baba ng bahay. Wangbu. Ayan. Ang baba ng bahay si Wangbu. Shipot thanks, ayan. Love You Ashraf, ayan. May premier si Love You Ashraf, ayan. Ronnie Arambala, may galang shout out, ayan. Shout out idol from Ronnie, ayan. Ayan yung Caesar Adventure. Natapos ko yung video mo, Lalabs, ayan.
Power beats go, beats go. Ayan, Wangbo, Almating, so TW sa'yo, ayan. Ronnie Arambala nagbawa ng bahay, Wangbo, ayan. Almating, Spulpak Kalimbang from Love, ayan. Bicolana Blang nagbawa ng bahay, Shiputlan dan sa'yo from Wangbo, ayan. Calves dan from Oime, ayan. Ayan, palamlab yung aking member na si Bia mga lalabs. Muna yung channel, nagbawa ng bahay, ayan. Shiputpak Kalimbang from Love, ayan. Mikasha Kusin, alright, ayan. Ayan, Mikasha, nasa work ka. Ngayon ka lang nagpasok, ayan. Ayan, Mikasha Kusin, nagalab shoutout lalabs, ayan. Alright, sabi niya alright daw. Ayan, Bicolana Vlog, nagawa ng bahay. Mega shoutout from Mikasha Kusin, ayan. Bicolana Dan from Wangbo, ayan. 249 pala to si Wangbo, ayan. OTW Wangbo Idol from Ronnie, ayan. Share Miss Bolong, ayan. Salamat po sa pa-timeshare niyan, Mikasha Kusin. Salamat po dyan, Mikasha, ayan. Yung aking paa nangalay, oy. Sa gabi araw. Ayan, oy, may nagbawa ng kanyang bahay. Bicolana Vlog, ayan. Nagbawa ng bahay. FW Lady, ayan. Hinahanap ka ni Calves. Wangbo TW from Bicolana Vlog, ayan. Mainit pa di gaya ng jowa mong biglang nanlamig. Mga hugot talaga ni Mikasha. Hugot ni Mikasha, ayan. Ikaw hindi ka ba si Mikasha, ayan. FW Lady, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Oy, may nagbaba ng bahay, ayan. Dan na si Wangbo Idol, sukli na lang, ayan. Ayan, Wangbo, pabalikan na lang si Ronnie Arambala, dan sa'yo, ayan. Mudahing channel, dan from Love, ayan. Walang katapusan pagmukbang ni Lolo, ayan. OTW Love Idol, ayan. Nagmukbang na ba, ayan. Ayan, Calves. Dinidikitan mo na ba ako ng 10? Ayan. Ay, mamaya-maya ka na magdikit at nalagas pala si Lolo, oy. Pagkainin. Shipot dan dating dikit from Love You Ashraf, ayan. Dan 10 sa'yo, ho. Sige, salamat, ayan. Sige, bigyan din kita ng 10, ayan. Mamaya kakainin to ni Lolo yung 10 dinikit mo. Sige lang, ano, Carl, dyan ka lang muna sa taas, ayan. Dan 10 sa'yo, host, ayan. Romalyn Ratela, nagbawa ng bahay. Mike Vlogs, ayan. Host, may galab shoutout. Ayan, may jacket ka na, Mike, ayan. Mike Vlog 0207, ayan. 3 beses mag-snack si Lolo, inubos 100 ko. FW, saan ka na? Ayan. Ayan, wag kasunod kayo, ah. Ayan, suklian ko muna si Calves. Mikasha, dyan ka pa, Mikasha? Tapos na ako sa'yo, Calves. 10 thumbs up sa premier mo, 10 din, ayan. Ipunta na ako sa bahay mo, Calves. Sinil Navarro to, ayan. With thumbs up to Calves, ha, ayan. 18, ayan. 18 ka na. Yeah, boom, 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 oy.
Pangalawa to ano, Calbs. Pangalawa. Si Calbs. Yan, maglablaban lang kayo dyan mga lalak. Ayan. Suklian ko lang muna si Calbs. Tamsak dating dikit na sa'yo. Ayan. From Mike Vlogs. Ayan. Salamat naman dyan lalabs Mike sa patamsak. Ayan, dami sa Migalab shoutout host. Ayan. From dami sa Mix Vlog. Nil Navarro official tindikit at tintamsak bahay mo. Ayan. Nil Navarro daw. Ayan. Dan si ano sa'yo, Romalyn Ratela nagbaba ng bahay. Dating dikit tamsak na lang. Ayan. From dami sa Mix Vlog. Bicolanang Oragon. Ay, Oragon. Bicolanang Vlog. Good morning lalabs from Arcons. Ayan. Ayan, Calbs to OFW Baba. Ayan. Love tamsak the old friend from Mudaing channel. Ayan. OFW lady nagbaba ng bahay. Ayan. Maglablaba lang kayo dyan mga lalabs. Tapusin ko lang si Calbs. Ayan. Tamsak with ano to dikit. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni Calbs. Ayan. Tapusin ko lang tapos magpipin na tayo ng bago. Ayan. Relinis Nissan Migrab shoutout. Hi host. Ayan. Ronnie Arambala OTW Lady Idol. Ayan. FWD 10 available. Ayan. Mara and Elos Vlog Migalab shoutout lalab. Ayan. Oy May. Ayan, nagbaba ng bahay. Relinis Nissan nagbaba ng kanyang bahay. Relin. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Migalab shoutout. 11 million. Ayan. Tapusin ko lang si Cal. Ayan. Naharang. Oy, minuksan ko yung ano niya. May harang. Thanks Almadan. Ayan. My short intro from Relay. Ayan. Para Migalab shoutout sis from Love You Ashraf. Ayan. Love You Ashraf nagbaba ng bahay. May premiere. Ayan. Nicolana Vlog din. Pasukli na lang. Full pack with bakas. Ayan. Mikasha Kusin kain Miss Bulong. Ayan. Anong kinakain mo Mikasha? Ayan. Kain Miss Bulong. Ayan. Anong kinakain mo dyan? Ayan. Kumain ka na lang Mikasha. Ayan. Isubo mo na lang ako sa unang subo mo. Ayan. Boss, paayuda naman dyan. Ayan. Sige lang, Demi, sadyang ka lang. Ayan, tapusin ko lang to si Calvin. Ito, Miss Bulong. Ayan, from Mikasha. Ayan. Ayan, Ken Lady Sar Vlog. Ayan. Ayan, Winter. Migalab shoutout, Winter. Ayan. Ayan, may jacket ka na Winter. Ayan. Ayan, maglablaban lang muna kayo mga lalabs. Ayan, tapusin ko lang pala si ano. Si Nel. Pag nandito ka sa tabi ko, bubusugin kita, Miss Bulong. Naku, patay tayo dyan. Ano, ibubusog mo sa akin. Ayan.
Romalyn Ratela, ayan, nagbaba ng bahay. Mike, ayan. Ayan, dikit kalimbang all sa'yo, ho. Sige, Winter, balikan kita, wait lang. Tapusin ko lang to si Navarro, ayan. Nel Navarro official, ayan. Irene Migalab, shout out, tusok host, ayan. Salamat po sa patusok, ayan. Ayan, harang, salamat po sa paharang dyan, ayan. Ayan, lima na lang, matatapos na ako sa kanya. Tapusin ko lang to si Nel, ayan, si Calbs. Ayan, patamsak naman ako sa aking salamat po, guys, ayan. Sige lang, Arcons, wait lang. Malapit na akong matapos kay Calbs. Yan mo naman. Huwag kang umalis dyan, Arcon, umalis ka na ba? Kasi na lang sa'yo, Nel. Ayaw, natapos na ako sa'yo, Calbs. Ayan, Calbs, isa na lang. Ayan, Calbs, done na ako sa'yo ng 10 lang. So, ayan. Tama ba, Calbs? 10 na yung nadikit ko sa'yo. Ayan. Yan, sino yung may premier dyan? Ayan. Punta na tayo sa sunod. Ayan. Sino may premier dyan? Premier. Ayan. Nasaan na si si Arcons? Ayan. Love you, Ashraf. Nandyan ka pa. Ayan. Dan 4 minutes harang host. Ayan. Salamat naman po dyan, Madam Irene. Ayan. Ara and Elos Vlog, ayan, ang baba ng bahay. Padikit kay Erin Busy Life, ayan. From OFW Lady, ayan. Arnaldo Pereira, ayan, glove shout out. Sino yung may premier dyan? Ayan. Arcons, nandyan ka pa? Ayan, patamsak kay Arcons, mga lalaw sa premier. Ayan, patamsak sa kanyang premier, mga lalaw. Ayan.
Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. Nagmukbang na si Lolo, hahaha. Wala, patay tayo dyan. Wala, oras na ng mukbang, mga lalas. Ayan. Hoy, may anasi mega shout out from Mikasha Cuisine. Ayan. Hoy, may anasi dan from Winter. Ayan. RN Elos dan from OFW Lady. Ayan. Dami sa Mix Vlog. Ayan. Mega love shout out. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, dami sa bago kang magsukli kay Arnaldo. Ayan. Tingnan mo muna kung meron siyang bakas. Kasi nagpapadikit lang yan lalams. Ayan. Matamsak sa premier. Sige, IFW Lady. Ayan. Ikaw sunod ko kay Arcons. Ayan. RN Elos Vlog of ayan, FW, OTW. Ayan. Arnaldo ng baba ng bahay. Ayan. DJ Dance Remix. Basta ganitong oras mukbang si Lolo, mamigat na ay bag ko. Ayan, binukbang niya na ata yung aking yung dinikit ni ni Calds. Wala na, kinain niya na yung dinikit niya sa akin. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalas, patamsak na lang. Ayan. Ayan, dami sa Mix Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Winter nagbaba ng bahay. Dan Isabella from Ada Crab. Ayan. 444. Ang daming tamsak. Ayan, Arsin Vlog, OTW, Mikasha Cuisine. Ayan. Ayan, nakaano lang si Mikasha, naka-headset. Naka-headset. Romalyn Ratela, ayan, love shout out. Ada Crab nagawa ng bahay, Irene TV nagawa ng bahay. Ayan. Ayan, Arcons, nandito ka pa ba, Arcons? Ayan. Arcons, paramdam ka kung nandito ka pa. Ayan. Ayan, sino ba to? F Greg, mega love shout out. Ayan, pa-join host. Ayan, meron ka na pong jacket F Greg. Ayan. Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan. RN Elo, nagbaba ng bahay. Romalyn Sukli from Love. Ayan. Tamsak dan po gandang host from Boy Tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak lalams. Ayan. Hello to all from Mr. Eleganza. Ayan. Boy Tamsak, mega love shout out. Ayan, 20 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Arcons Dan, dating dikit. Ayan. Mr. Eleganza. Ayan. Arcons Kalimbang dikit tamsak. Iwan na ako, baka sukli na lang pang huway mo. Ayan. Ayan, host pa ayuda po, host baby pa bahay ko. Ayan, Boy Tamsak. Sige, sunod kita dyan, Boy Tamsak. Dikitan mo muna yung, tamsakan mo muna yung nakapin. Ayan. Punta muna tayo kay kay OFW Lady. Saan na ba yun? Ayan. Ano ba to? Tamsakan ko muna si Arcons bago tayo lumipat. Ayan. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalams. Ayan. Kala ko malis na si Arcons, nandyan pa pala. Ayan. Arcons Vlog OTW from F Greek. Ayan. Ayan, lalab Arcons, tamsak na. Ayan.
Yung tatlong tamsak yan, Archons. Ayan, 10 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, FW Ken Lady, nasaan ka na? Ayan. Tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan, magtamsak. Sino ba yung may maliit na bahay yan? Si Boy Tamsak. Ayan. F. Greek, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Boy Tamsak. Ayan, Oime. Ayan. Modern Channel. Ayan. Winter of W Dan. Ayan. From Winter. Ayan. Boy Tamsak. FW Ken Lady, nasaan ka na? Ayan. Sana ba yung may mga premier dito? Boy Tamsak, dyan ka lang, huwag ka munang umalis. Ayan. F. Greek Host payo na po. Sige lang, dyan ka lang muna. Ayan. Ayan, patamsak yung nakapin mga lalab sa kanyang kaya akala ko ba to? Premiere niya. Hindi niya to premiere eh. Akala ko ba premiere mo to, OFW Lady? Ayan. Nakapin sukli, ayan. Sino ba yun? Si Love You Ashraf? Nasaan na ba siya? Love You Ashraf. Ayan yung, sana yung mo bahay. Ayan, patamsak sa nakapin sa kanyang premier mga lalabs. Ayan. KNT Mega Love shout out. Ayan. My short intro from Boy Tamsak. Ayan. Nisan pala. Ayan, LC nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan pulpak sa'yo. Oime, thank you from Archons. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega Love shout out. Ayan. Oime, dan to you, please return back from Boy Tamsak. Ayan. Winter nagbaba ng bahay. Arnaldo Pereira. Ayan. Tamsakan si Ashraf mga lalabs. Ayan. Ayan, tapos na ba kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs? Ayan. Boy Tamsak, ilan na ba yung bahay mo? Tingnan ko nga. Boy Tamsak. Alma, nasuklian na kita. Thank you from Irene TV. Ayan, KNT. Ayan. Alma, thanks din po from KNT. Modern Channel. Ayan. Dini sa Mix Vlog ng ba ng bahay. Layli nga from Boy Tamsak. Ayan. Tingnan ko nga yung bahay ni Boy Tamsak. Ito na 57. Boy Tamsak. Ayan. Sana ba yung bahay mo, Boy Tamsak? Ayan. Si Dami, sa tinan ko nga yung bahay niya. Dami sa Mix Vlog. Wala, puro harang man to. Why? Bakit siya nagagalit? Tingnan mo. Why don't you want to pin me my link? Ayan. Later on, oy me.
Dami galamay po, ayan, from Alma Things, ayan. Pylon mix dan toy pasokli from Boy Tamsak, ayan. Later oy me after Boy Tamsak, okay? Lay. Ayan, Boy Tamsak, bigyan kita ng dalawa, ayan. Sabay mo ako, Boy Tamsak, ayan. Apple Husi pala to. Ayan, Boy Tamsak, bigyan kita ng dalawa. Roger Tamsak lang ni ako sa'yo, ayan. 858 Boy Tamsak, full pack po. Nag-iwan ako ng bakas, ayan. From F Greg, ayan. Ayan, Apple or Boy Tamsak, ayan. Nasang lugar ka ba? Sa Island Casino. Winter pasokli sa'yo from Boy Tamsak, ayan. Boy Tamsak dan from LC, ayan. Kent Pigal dan please dan from Damesa, pabalik na lang, ayan. Boy Tamsak dan Toyo from Mudaing Channel, ayan. Pylon na suglian na kita, thank you from Irene TV, ayan. Irene nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Nasa US, Nevada po ako, ayan. Wow, nasa US, ayan. Sana all nasa US, ayan. Ayan, Irene TV, TW from F Greek, ayan. F Greek dan po from KNT, ayan. Ken Figel dan from Winter, ayan. Ayan, LC Vlog nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 16 million in the house. May galab shout out. Ayan. LC Vlog, pasukli na lang. Ayan. Demisa Mix Vlog, dan Toyo from Mudaing Channel. Ayan. Kent Pigal dan from Winter. Ayan. Mudaing Channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Lailingaw dan po sa'yo from Boy Tamsak. Ayan. RN Elos Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Boy Tamsak, nagbaba ng kanyang bahay, nakapin ka lalas, ba't ka nagbaba ng bahay, ayan. Winter dan pasukli na lang, ayan, from KNT, ayan. Mudaing Channel, sis, migalab shout out from Mary Rose Nation, ayan. Arnaldo nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Dan na si Apple Juros Idol, sukli na lang from Ronnie Arambala, ayan. Ken Pigal dan Dikit, ayan. From Winter, ayan. LG Vlog lan Lingaw, ayan. TV pasukli na lang from Damesa Mix Vlog, ayan. PJ Idol. Tamsak host OFW ako, vlogs, ayan. Tamsak host morning, ayan. At tamsak po sa premiere from OFW ako, ayan. KNT nagbaba ng bahay. KNT salamat OTW sa bahay mo from F Greek, ayan. Ayan, F Greek nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ara pasukli po sa'yo from Boy Tamsak. Irene TV nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, punta mo. Oy, may nandyan ka pa, Oy, may. Ayan. Nasaan na si Oy, nagagalit na sa akin yun, Oy.
Pin muna natin siya para di magtampo. Saan na ba yun si Oime? Hindi ko na makita yung bahay niya. Oime, where are you, Oime? Ayan. Yan, sino ba yung may maliit na bahay dyan? Sino pa yung kanina dyan? Ayan. Sino matandaan? Damisa Mix Vlog, nandyan ka pa? Ayan. Mawa ka ng bahay, Damisa. Ayan. Ayan, Damisa Mix Vlog, baba ka ng bahay. Ayun pala yung bahay niya. Ako, Rose, ayan, Phil Greek channel, ayan. Sige, F Greek, ikaw yung susunod ko, ayan. Ikaw yung sunod kay Demesa, ayan. Ihaw-ihaw, salamat naman yung ihaw-ihaw na yan, ayan. Demesa Mix Vlog OTW sa'yo from F Greek, ayan. Ayan, sarap naman nito, ayan. Damisa, nasa bahay mo ako, ayan. Sarap naman nito, ayan. Ayan, Damisa Mix Vlog, nasa bahay mo ako, pinapanood ko yung video mo, ayan. Yung iyong ihaw-ihaw, ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, Damesa, bigyan kita ng dalawa, ayan. Ang bilis matapos ng video mo, ayan. Ayan, Jonalyn family, big love shout out. Ayan. Thank you for coming, Jonalyn family. F Greek please. Ayan, from Jonalyn family. Ayan. Thank you so much, Jonalyn. Demisa Mix Vlog please, from Jonalyn. Ayan. Mudaing channel please. Ayan. Mudaing channel dan to you from Alma. Demisa Mix Vlog dan napupulpak from F Greek. Ayan. Boy Tamsak please from Jonalyn. RN Elos Vlog, nagbaba ng bahay. Dan na si Isabella. Idol Sukli na lang from Ronnie. Ayan. Irene, nagbaba ng kanyang bahay. Jonalyn family OTW sa'yo from F Greek. Ayan. Malablab naman yung nakapin, mga lalabs. Let her. Natapos ko yung video mo, ano, Demesa Mix Vlog. Ayan, Mudaing channel dan, ayan. Please connect my channel, ayan. Ronib Dan from Winter, ayan, Winter nagbaba ng kanyang bahay. Shipotlan nagbaba ng bahay, ayan. Ara and Elos Vlog nagbaba ng bahay. Marjonel Social, hi, ayan.
Ayan, Marjonel, meron ka na pong jacket. Ayan. Ma'am Irene TV, ayan. From F Greek. Patulong po, tatakbong 400. Ayan. Sige lang lalaz, Marjonel Social. Ayan. Arnaldo nagbawa ng bahay. Ayan. Chipotland OTW from the Mesa. Ayan. Ayan, Winter nagbawa ng kanyang bahay. Dan na si Alma Thanks from Ronnie Arambala. Ayan. Alma Thanks, mabalikan si Ronnie Arambala. Dan sa'yo. Ayan, Shipotlandan from Ara and Elos Vlog. Ayan. F Greek, nagbawa ng bahay. 408 po ako sa nakapin from Marjonel Social. Ayan. Dimisa OTW from Huayma. Ara and Elos Vlog OTW from Shipotland. Ayan, magpinat tayo ng bago. Sino may malit na bahay dyan? Sana yung road to 400. Huayma, nandyan si Huayma. Yan, magawa ka ng bahay mo. Marjonel. Ayan, OFW lady. Pag-sleep ka na po kung mabigat na po yung mata mo. Ayan. Kalimot daw siya. Ayan, punta naman tayo kay Marjonel Social. Ayan. Nag-aabol hahaha. Ayan. Ayan, Marjonel, o tibabulo sa'yo. Salamat from F Greek. Ayan. Patang Sunstorm Dan from Winter. Ayan. O sabi mo ako next. Nakalimutan ko pala eh. Sige, ikaw susunod, balance. Pasensya na. Ayan. Ilan na ba yung bahay mo, F Greek? Ayan.
Si ikaw susunod ko dyan, F. Greek. Patay tayo dyan. Si ikaw sunod, F. Greek, kay Marjonel. Ayan, OFW, TW sa'yo, ayan. From Marjonel So South. Ikaw sunod, F. Greek, promise, ayan. Ayan mo dahil channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Almas Things dan from Ara and Elos Vlog, ayan. Dan na si Shepotlan Idol, sukli na lang from Ronnie. Yan, nasa bahay mo ako, Marjonel, ayan. Yan, sa bahay mo ako, ano, Marjonel, ayan. Marjonel, dan na sa'yo, sis. Nakababa naman yung bahay mo, ayan. F. Greek Dan from Winter, ayan. Buati Sari, magalag shout out, ayan. Ayan, Marjonel, bigyan kita ng dalawa, ayan. LC Vlog, OTW from F. Greek, ayan. Erin Busy Life Dan of W Lady from The Mesa, ayan. The Mesa Mix Vlog, ayan. OTW Dan na sa'yo, ika 300 ako sa'yo from Marjonel Social, ayan. RN Elos Vlog ng baba ng bahay, ayan. Shipotlan Dan Tuyo from Alma, ayan. Ayan, Irene TV ng baba ng bahay, ayan. Alma Things Dan Dikit, okay na, ayan. From Ara and Elos Vlog. Hi host Kim Migalab, shout out. Korean my friend, how are you, ayan. Hi everyone from Kim, ayan. Ayan, Bikulan ng Urago ng baba ng bahay, ayan. LC Vlog Dan Tuyo from Watisari, ayan. Kim nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Demesa OTW sa'yo from Marjonel. It's me, Jamie Galab, shout out, ayan. LC Vlog Dan Poy Papuro, iwan ako ng bakas, pasukli na lang from F. Greek, ayan. RN Elo nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Modern Channel nagbaba ng kanyang bahay, 11 million in the house, ayan. Migalab, shout out, ayan. Irene TV nagbaba ng bahay, ayan. San bahay mo, Jonel? Nakapin po, ayan. Nakapin si Jonel. Ayan, dalawa na lang sa nakapin, dalawa na lang mga lalabs, ayan.
Dalawa na lang sa nakapin para mag 90 mga lalabs. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin mga lalabs para makapagpin na tayo ng bago. Ayan. Ayan, Marjonel OTW from Hawaii ma. Ayan. Wati Sari nagawa ng kanyang bahay. F Greek padikit. Ayan. Ayan, F Greek tapos ka na ba kay Marjonel? Ayan. Wati Sari OTW po from F Greek. Ayan. Ayan, Pearl Greek Dan from Kim. Ayan. Dan sa nakapin nagbabarilan. Ayan, from LC Vlog. Marjonel Chusal Dan dikit from Winter. Nakakatakot, nagbabarilan. Oy. Nakakatakot, totoo ba ito? Nagbabarilan. Ayan, F Greek, nasaan ka na? Ayan. Ayan, naka 90 na yung nakapin. Gumuhit na siya mga lalabs. Ayan. Ayan, F Greek, magbaba ka na ng bahay. Kaya nga nagbabarilan, totoo kaya yun. Ayan. F Greek, ayan, magbaba ka na ng bahay mo, F Greek. OTW Marjonel from Love You Ashraf. Ayan. Watisari Dan from LC Vlog. Ayan. F Greek Dan to your friend from Watisari. Ayan. F Greek. Ayan, punta na tayo kay F Greek. Love You Ashraf, where your home. Ayan. Watisari, drop your link from Winter. Ayan. Iwa lang po kayo ng bakas para bahay, balik ko mamaya. Ayan. Salamat po sa dumikit sa akin from Marjonel. Ayan. It's me Jim Dan to you from Alma. Thanks. Ayan. OFW Reality, kumusta pretty host? Ayan. Okay lang po. Ayan. Salamat naman sa pagpunta, OFW Reality. Ayan. Dan na si Phil Greek Channel Idol, sukli na lang sana. Ayan. Ayan, F Greek, pabalikan si Ronnie Arambala Dan sa'yo. Ayan. Watisari nagbawa ng bahay. Ayan. Ara and Elos Vlog nagbawa ng bahay. Ron Arambala, salamat sis, OTW sa'yo. Ayan. F Greek OTW from Hawaii Vlog. Team Sir Dan to you from Watisari. Ayan. OFW sa nakapin from FW Reality. Ayan.
Ayan, Pilgric, nasa bahay mo ako. Ayan, 632. Pilgric, ayan. Pilgric, ayan, nasa bahay mo ako, Pilgric. Ayan, Pilgric, ikaw pala si Pilgric channel, ayan. Ay, malalaglag, oy. Ayan, Angie Vlog, may galab shout out, ayan. Angie Vlogs. May jacket ka na, Angie, ayan. Isabella, ayan, Isabella Dan from Kim, ayan. Irene TV Madam, ayan, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. FW Reality, nagbawa ng bahay. Dan Marjonel from Love You Ashraf, ayan. Love You Ashraf, may premiere, ayan. Pylon Mix Vlog, dikit na ako sa'yo kanina pa, ayan. From Winter, Angie Vlogs, may jacket ka na. If Greg Dan, nag-iwan ako ng bakas, ayan. Huway Ma Vlog, nagbawa ng bahay. Kim OTW from Winter, ayan. FW Reality Dan from Watisari. Host ako po yun, ayan. Yan, palablab naman yung nakapin, ayan. Ang cute naman ng baby mo, if Greek, ayan. Yung asawa mo ba Greek, taga Greek. Yan, bigyan kita ng dalawa, if Greek. Yan, nakaplay yung video mo, if Greek. Kamukha mo si Yeng. Sino ba yun si Yeng? Ayan. Yung artista. Dagdag pa dyan ang hindi niya, proteinin ng kapo niya, sure na finish ka. OFW Reality done to you from Alma, thanks, ayan. OTW Alma from OFW Reality, ayan. Angie Vlogs, nagawa ng bahay. Watisari Dan, pasukli na lang, ayan. From the Mesa Mix Vlog. Angie Vlogs, OTW sit sa'yo from F Greek. Watisari Dan from Ara and Elos Vlog. Alma Dan from Kim, ayan, Korean my friend. F Greek, pasukli na lang from OFW Reality. Ayan, F Greek, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Dan na OFW Reality from Ronnie Arambala, ayan. F Greek Dan from Love You Ashraf, ayan. OFW OTW na po sa'yo from Angie Vlogs, ayan. LC Vlogs, nagawa ng bahay. Watisari Dan from Ara and Elos, ayan. Palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lanaws, ayan. Angie, nakasukli na po, salamat from F Greek, ayan. FW Reality Dan sukli from Huway Ma, ayan.
Love you Ashraf na baba ng bahay. Ayan. Almadan salamat from OFW Reality. Almating dan from Jocelyn Baklig. Mga love shoutout Jocelyn Baklig. Ayan. FW Reality OS. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas ha. From F Greek na yan. Ayan, nabigay ko sa'yo ng ano. Nagbigay ko ng 3 sa'yo F Greek. Ayan. Naka-play pa rin yung video mo. Tapusin ko to. Ayan. Naka-play pa rin yung video mo F Greek. Tapusin ko lang. Why ma OTW from OFW Reality. Ayan. Sureness po balik ko from F Greek. Ayan. Dan F Greek from Love You Ashraf. Ayan. Kino dan toyo, sana mabalikan mo ako nang iwan ako ng bakas. Alma thanks. Salamat sa pagdikit kay Kino. Nag-LS yan lalabs. Ayan. Pag dinikitan mo yun, maraming ayuda dyan. Kay ano, Kino. Ayan. Nagbabalik yan si Kino lalabs. Almating si Kino ay isang businessman. Ayan. Pero nag-LS siya araw-araw. Magbakas ka dun, Alma. Mag-iwan ka ng pangalan ko sa dulo ng yung message para alam niyang galing ka sa akin. Ayan. Marami yung alagad si Kino. Hindi siya nagpunta ngayon. Kagabi nandito siya eh. Angel Pasco Official, pangalawang dikit ko sa'yo, pati main ko from Dami sa Mix Vlog. Ayan. FW Reality dan Pulpak from Angie Vlogs. Ayan. Dami sa Mix, salamat from Angie Vlogs. Ayan. LC Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Angie Vlogs, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Huway masalamat from OFW Reality. Ayan. Wati Sari nawala from RN Elos Vlog. Ayan. OTW Angie from OFW Reality. Ayan. Winter Kim Dan sa fried chicken mo from Jocelyn Baklig. Ayan. You're welcome, dikit na din Misin ko last day. Ayan. Reality Dan na puso clip from F Greek. Ayan. Jocelyn OTW. Ayan. Salamat F Greek. FW Reality, nagbaba ng bahay. Love You Ashraf OTW from F Greek. Ayan. Bikolan ng Oragon, nagbaba ng bahay. Ayan. Patron Vlog Dan Tusok. Ayan. Patron Vlog, nagbaba ng bahay. Thanks at F Greek from Love You Ashraf. Ayan. LC Vlog Dan from Jocelyn Baklig. Dan Angie, salamat from FW Reality. Ayan. And 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Dan Angie, salamat from OFW Reality. Ayan. Dimi sa mix dan na po ako sa'yo. Sarap ng inihaw. Ayan. From Angie Vlogs. Dan ako sa video mo F Greek. Ayan, full watch yung 11 minutes and 50 seconds. Ayan, na full watch ko lalabs. Dumikit din sa'yo si ano, si Jonaski. Pabalikan na lang F Greek. Ayan, main channel niya yan. Yan, Huway man nagbaba ng bahay. Ayan. Yan natin yung bahay ni F Greek. 638. Ayan, 16 million in the house. Mag-love shout out. Ayan.
Alma, kanina pa kita shoutout sis from Jocelyn Baklig. Ayan. Dimisa Mix Vlog, Jocelyn Baklig, pasukli na lang. Ayan. Irene TV, nagbaba ng bahay. Ayan, if feel good, dati pala tayong dikit sa main ko. Ayan. Sanang iisipin na Alma, kanina pa kita na shout out. Ayan. Irene TV, nagmamahal ng bahay. Jocelyn Baklig, Suklidan from LC. Ayan. Iwalang po kayo ng bakas ha. Parang balikan ko kayo. Ayan. LC Vlog, dalawa na lang para magsara host. Ayan. Sige, tingnan natin. Kaya ako na magbigay sa'yo ng dalawa. Ayan mga lalaws. Sino susunod natin dyan? Huwag madan na po sa user from Angie Vlogs. Ayan. Ayan, 640 ka na, F-Greek. Ayan. 640 ka na, 640. Sino yung kaninang pumasok? Sino yung malit na bahay dyan?
Yung natin si FW Reality. Si Madam Alma, malaki naman yung bahay niya. Ayan. Ilang naman po, ayan. Wow! Kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, maliit po, ayan. Hard mangisda ngayon, ayan. Mahirap talaga, ayan. Angie Vlogs, nagawa ng bahay, ayan. Angie Vlogs o TW, palablab naman yung nakapin mga lalabs, ayan. Angie Vlogs o TW from F Greek, ayan. Power beats go, beats go. Salamat F Greek, dan ako sa'yo kanina po from Angie, ayan. Pylon Dan from Kim, ayan. Patron Vlogs, nagawa ng kanyang bahay, Patron Vlogs, ayan. Dan na si Patron's Vlog, idol, sukli na lang from Ronnie Arambala, ayan. W sa nakapin, ayan. $202, ayan. Ayan, padikit naman yung nakapin mga lalaw, ayan. Gawin lang natin siyang 205, ayan. 202 na siya. Ayan, oo Ma'am Alma, sana mag-diet si Lolo kasi lagi na lang kinakain yung bahay ko, ayan. Ninja ang balik, lagas lahat po, ayan. Mudahing channel, ayan ang ng bahay. Ayan, Aljoram Ramayan Vlogs, ayan. Alma, thanks, Dan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalaws. Yung aking member na si Bloody Codor, ayan. Ayan, 10 million in the house. May galab shout out. Ayan, gawin lang natin siyang 5, 205. Ayan. Ayan, dalawa na lang sa nakapin. Dalawa na lang. Ayan. Ayan, dan sa nakapin, full pack. Ayan, mag-iwan kayo ng bakas dyan mga lalabs. Sinong dumikit sa nakapin? Si Angie Vlogs. Ayan. Sige Angie, bigyan kita ng dalawa Angie, ayan. Ako muna yung magsukli sa'yo. Angie Pascual, ayan. Ayan Angie Vlogs, ayan. Hindi na ako magbakas lalabs Angie, ayan. Ayan, Patron Dan from Kim, ayan.
Kim Dan from Joram. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia mga lalaw. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ay, ay, ay. DJ Rodski, the best. Sandal mo na mga lalaw. Kapauyog. Ayan, Angie Pasco official. Dan ako sa'yo dalawa. Ayan. Salamat sa pagdikit kay Bloody Coder. Ayan. Dan sa nakapin from LC Vlog. Ayan. Tingnan natin yung nakapin kung gumuhit. Yun yung dumikit si LC. Ayan, LC on the way. Dalawa sa'yo. Ayan. Sana yung bahay mo, LC. April Cando, may galab shout out. Tamsak dikit dan host from April Cando. Ayan. LC, nasa na yung bahay mo, LC? DJ Rodski, the best. Yan, Ronnie at W na po. Ayan, from Angie. Muda yung nagbawa ng bahay. Ayan. Migalab shout out sa lahat from April Cando. Ayan. DJ Rodski, the best. Basta team Buyog, kapauyog. Ay. Ayan, LC. Bigyan kita ng dalawa, LC. Ayan. Hindi na ako magbakas, LC. Dan Tamsak Idol from Ronnie Arambala. Ayan. Matron Vlogs nagawa ng bahay. Huway mo. Ayan. Dan Tamsak Idol. Salamat sa patamsak. OTW LC Vlog Idol from Ronnie. Ayan. Ayan, padikit naman ako sa nakapin mga lalas para tayo makalis na. Ayan. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan. DJ Rodski, the best. Ayan, cooking with Sapia, Migalab shout out. Ayan. Patron OTW from Hawaii ma. Ayan, padikit pasukli agad. Ayan, from April Cando. Ayan. Ronidan po sa'yo, saang lugar po kayo, sir? From Angie Vlogs. Ayan. Ayan, LC, dan ako sa'yo ng dalawa. Ayan.
Hi sis from Arthur Saban. Ayan. Mega love shoutout Arthur Saban. Angie Dantoyo. Ayan. Cooking with Sophia. Mega love shoutout. Ayan. Angie Dantoyo from Juram Ramayan Vlog. Ayan. OTW Angie Vlog from April Kandu. Ayan. Patron Vlogs ng baba ng bahay. Ayan mga lalangs. Tapos na kayo sa nakapin. Isa na lang sa nakapin, no? Dikitan nyo na yung nakapin mga lalangs para tayo makaalis na. Ayan. OTW pin. Ayan, Arthur Saban. Salamat sa ano dyan? Dikit. Ayan. Angie Vlogs, dating dikit na po. Salamat. Ayan. April Kando ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Patron dan iwan ako ng bakas sukli lodi. Ayan. From Puwayma. Ayan. Ayan, Dan Pen from Arthur. Ayan, sige magbaba ka ng bahay mo, Arthur. Bigyan kita ng dalawa sa pagdikit mo kay Bloody Coder. Ayan. Magbakas ka dun sa video niya, lalams. Ayan. Arthur Saban. Ayan, Arthur. Hindi na ako magbabakas sa'yo. Ayan. Hindi ko ngayong aking main channel kung nakadikit sa'yo, Arthur. Alam ko nakadikit tayo matagal na. Ayan. Yan that time dikit, Arthur. Samsakan ko to. Ayan, dan bill all ako sa nakapin. Pasukli na lang from April Kando. Ayan. Sige, April, wait lang, lalaw. Bigyan kita ng dalawa. Ako muna yung magsukli sa'yo sa pagdikit mo sa nakapin. Ayan. Yan, Arthur, dan ako sa ng dalawa, Arthur, sa pagdikit mo kay Bloody Coder. Ayan. Sino yung lumikit dan bill all sa nakapin? Ayan.
Ayan, Butamsak nagawa ng bahay. Ayan. Joram nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan na cooking with Sapia Idol. Sukli na lang. Bramroni Arambala. Ayan. Butamsak nagawa ng kanyang bahay. Padikit po suklian agad. Ayan. From April Kando. Yung mga nalas palablag naman yung nakapin si Bia. Ayan. Padikit sa nakapin mga lalabs. Yan o W pin from Arthur Saban. Ayan. Si Arthur, dikitan mo yung nakapin. Ayan. Bigyan ka uli ng dalawa. Ayan. Ayan. Ronnie Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Ayan, Joram lang naman ang kanyang bahay. Joram Ramayan Vlog. Wala mo nalagdag oy sa nagdan sa akin. Ayan. Baka naman ano, April Kando nangain na si Lolo. DJ Dance Remix. The best. Dan pin, dan ayan. Kinanting gumuhin yung nakapin.
Dan na April vlog idol sukli na lang from Ronnie. Ayan. April, bahay mo dikitan kita, baka busy sila, pero kung nakikita mo siya dito, shout out mo lang. Ayan. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalas para tayo makapagpin ng bago. Ayan. DJ Rodski, the best. Ayan, harang. Salamat sa parang artwork. Ayan. Ayan, patron vlog nagbaba ng kanyang bahay mo dahil channel. Ayan. Joram Ramayan nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Arthur nagbaba ng kanyang bahay. Si Arthur. Ayan. April, dan iwan na ako ng bakas parang huway ma. Ayan. Arthur nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Basta team buyog, kapauyog. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan, huway mo vlog. Suklian kita ng dalawa. From April Kando. Ayan. Ayan, patron vlogs nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, mga lapadikit naman yung nakapin. Ayan. Henro ni Arambela nagbaba ng bahay. Ayan. DJ RK, Bomb Remix. Ayan, huway ma-vlog dan sukli from April Kando. Ayan. Lalay. Ayan, 10 million in the house. May kalab shout out. Ayan. Nangalay ako, magsandal lang ako mga lalang.
Ayan, Rilin Miss Nissan, big love shout out. Ayan. Dan Tamsak Arthur Saban Idol from Ronnie. Ayan. Irene TV nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, nandiyan pa rin si Madam Uy. Ayan, Alma, baba ka ng bahay. Alma, bigyan kita ng dalawa. Ayan. Alma, thanks. Baba ka ng bahay, Alma. Walang ano man lalam sa'yo. Alma, baba ka ng bahay, Alma. Alma, thanks. Yan, Patron Vlogs na baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, family is love. Big love shout out sa mga kailangan ng saging at WH. Ayan. Mag-iwan kayo ng bakas please. Ayan. Alma, thanks. Nasaan na yung bahay mo? Ayan. Ayan, Dan Pin from Arthur Saban. Tamsak 756 Irene. Ayan. Mention lang sa dumikit para masuklian ko kayo. Ayan. Dan sa'yo si si Arthur, April Kando, si Arthur Saban. Ayan. Mabalikan na lang si Arthur, dan na sa'yo April Kando. Ayan, 11 million in the house. Big love shout out. 11 million. Ayan. Namsak 14 sa nakapin. Ayan. Bukit naman ng to, daga. Ay, hamster pala yun, hamster. Ayan. Ay, April. Ayan. Arthur Tamsak 17 from Family is Love. Ayan. Social distancing
Dancing, ayan. April Cando. Social distancing. What is social distancing? 1 liter distance. Ayan, April, ayan. Yung hamster mo, ayan. Ang cute naman ng hamster mo. Yung hamster mo, ayan. Ang bilis lang pala nitong matapos. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter. Ayan, Arthur sa bandang sukli sa'yo, salamat. Ayan. Social Dancing, ayan. What is social distancing? What is social distancing? Ang dikit ko to sa'yo, April Cando, ayan. Pabalikan April Cando si Junaski, ayan. Nagbakas siya sa'yo, ayan. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. 1 liter. Ayan, harang. Salamat mo sa paharang dyan, ayan. Napakaganda naman ni Irene TV, ayan. Mang kumakain ng balot. Thank you sa harang pako, ayan. Dancing to the beat with DJ Rams. Ayan, OTW pin, ayan.
Irene TV dan Bell all po ako sa'yo. Pasukli na lang po. Salamat from April Kando. Ayan. Ayan, palalab naman yung aking member na si Kino. Ayan. Nangalay, oy. Ayan, April, dan na sa'yo si Jonaski kanina. Ayan. Nauna siyang dumikit sa'yo. Ayan, Chabix, Migalab shoutout. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Chabix, ayan. Dan pin from Arthur, ayan. Irene TV, madam, pabalikan si Arthur, dan sa'yo, ayan. Chabix, naguwa ng bahay. Irene TV, pasok lipo from April Kando, ayan. Patron Vlogs, naguwa ng bahay. Ayan, Patron, punta ako sa bahay mo. Ayan, Patron, dan ako sa'yo, Patron. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabihan iyong iyong ganda. Hindi ang mga mata. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabihan iyong iyong ganda. Ayan, Patron, suklian na kita, Patron, na, ayan. Dikit ko yung main ko sa'yo, ayan. Di ko kayang isanin ka. Sa puso ko'y nakapit na. Hamon kay ganda ang lagi kong nakikita. Ayan, Patron, nasuklian na kita, Patron, ayan. Dikit ko yung aking main. Binigyan natin ng dalawa, Patron. Pangatlo yung aking main, ayan. Pagmamahal sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Buong ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagkakabigan iyong iyong ganda. Hindi ang mga mata.
Ayan, Animo Lovers, mega love shout out. Ayan. Tamsak 77, sandali lang ako nasa daan kumain ng breakfast. Ayan. Papunta sa work visit lang ako sa iyo. Ayan. Salamat naman Animo Lovers sa pag-visit. Ayan. Kumusta ka na? Kumusta ka na Animo Lovers? Ayan. Ayan, road trip. Lams ako, welcome po. Okay lang po, host. Ayan, mag-ingat ka dyan, lalams. Animo Lovers, ayan. Arthur, saba ng baba ng bahay, ayan, harang. Power beats go. Arthur, dan nasukli lang dito sa bahay ko from Huwayma, ayan. Huwayma, nagbaba ng bahay, ayan. Erin TV nagbaba ng bahay. Ayan, family slab nagbaba ng bahay, ayan. Patron vlog full pack from Animo Lovers, ayan. Yan, patron, pabalikan na lang si Animo Lovers, ayan. Arthur sa bandang tamsak already connect, ayan. Yan, Arthur, pabalikan si Animo Lovers, dan na sayo. Ayan, James GPGP, mega love shout out, tamsak, ayan. Salamat sa patamsak dyan, James GPGP, ayan. Thanks for coming, thank you so much, ayan. Ayan, Animo Lovers nanguha ng kanyang bahay. Lailingaw TV dan tamsak already connected. Ayan. Erin TV nanguha ng bahay. Family is love. Ayan. Nani Silva, mega love shout out. Ayan. Nagawa ng bahay si Nani Silva.
AA Farm TV Tamsak Post, ayan. Salis na po kami, ayan. Sige, Animo lovers, mag-ingat kayo dyan, lalabs, ayan. Ingat ka palagi dyan. AA Farm TV, magalab shout out, ayan. Ayan mga lalabs, 5 minutes na lang ako yung mag-out na, ayan. Okay, may pasok mamaya mga lalabs. AA Pam, ayan. Mga lalabs, maraming salamat sa inyong lahat dyan. 5 minutes na lang ako yung mag-out na. Ako'y may pasok mamaya. Yan, Madam Irene, maraming salamat dyan, Madam Irene TV, ayan. Nani Silva, thank you so much. EA Pam, ako'y po mag-out na. Arthur Saban, thank you so much, lalabs. Ayan, Family is Love, salamat. Mag-out na ako mga lalabs. Kailangan kong matulog din, ayan. Yun, AA Pam, nilikitan kita dyan, AA Pam. May pa-out na rin. Ayan, Lilian M, maraming salamat po sa pagpunta, Madam. Ako po yung mag-out na rin, ayan. Lilian M, ayan. Salamat sa patamsak. Dinikitan kita, Liliam. Ako'y mag-out na lalabs. Kasi may pasok pa ako mamaya.
And maraming salamat po sa paharang dyan. Ayan, Madam Irene, ako'y mag-out na. Maraming salamat po sa iyong pagpunta. Hindi pa kita napupuntahan, Madam Irene, sa LS mo kasi yung timing ng pasok ko, yung time na naka-OLS ka, naka-duty ako, walang mobile. Ayan, mag-out na po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. Bukas na lang po ulit mga lalams. Ayan, yung start ng aking LS is 5:40 ng umaga, Philippine time. Ayan. Araw-araw po akong nag-LS. Ayan. 5:40 ng umaga, Pinas time. Ayan. UAE time 1:40. Ayan. Ayan, SSC TV, Mega Love shoutout. Mag-out na po ako. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Kita-kits tayo bukas mga lalams. Ayan. 5:45 ng madaling araw. Ng umaga, Philippine time. Ayan. Bukas na lang uli mga lalabs at ako'y may pasok. Ayan. UAE time, nasa 4:38 na po ng umaga. 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, nasa Pinas, 8:38. Ayan mga lalabs, maraming salamat sa inyo. See you tomorrow. Native Ed mo, thank you. Ayan. Sige, bukas na lang po ulit mga lalam. See you tomorrow. Bye-bye.